Nahulog! Nakuha ko yun! Yung, it's so hot naman. Chile! Di ba? Wala kang maisip. Ano yun? IQ best! 21 IQ. Hi guys! Welcome back to my vlog. Ayan. So for today's video, it's maulan here. So we're going out to buy some soft drinks with my friends. And our amo is... Aray ka! Aray ka! Where have you been? So, ayan. Oh my God, it's raining in Japan. Japan. Hi, Japan. Oh, mag-hi kayo, dali. Hi guys! Hi guys! Welcome to our Welcome to our street. You see, our street is so wet. So, bibili muna kami ng soft drink para pang pang snack namin. Hindi nabubuhay yung mga kasama kapag hindi nakapag soft drinks. So, soft drinks. We are dying. Lalo na yung naka-yellow na yan. Hindi yan nabubuhay pag walang soft drinks, guys. Sinasabi ko sa inyo. Wala, sinasabi ko lang. Soft drink is life. Sa akin naman, coffee is life. Pag may soft drinks, scary. Kapag, syempre coffee din. Coffee din. Ayan. So, ito yung namin. Ito nga pala yung lugar namin, Ditay. Ayan. So, social po kami kasi nasa village. Bibili kami ng... Nasa village kami. Guys, guess. Guess. Kami ng manok. Guess what? Hello guys. Welcome to my blend. So, Rico. Ayan, so ito po yung mga bahay Ditay. Ayan. May basement, may first floor, may second floor. May third floor ba? Char. I forgot to buy pots. Yeah, you buy la on Sunday la. I have no pots at the house. Oh my. Wala akong ticket. Alam mo na. Ayan, yung mga sasakyan po dito na mga ayan, mga... Ha? Yung mga sasakyan na sira. Aray ko. So, anong oras tayo dadating? Yung tablet. Sabi ng ganun. Hi guys! Hindi atin mo ngayon. Ay, Diyos ko! Anong oras tayo pupunta sa punta? So hindi na kami naka-mask, diba? Kasi pwede nang hindi mag-mask dito sa Hong Kong. Ayan. Tapos, so sa harap tayo bibili. Sarado dito eh. Ito sabi natin, Juby, sarado dito. Ate, sarado daw. Hindi, bukas sa harap. Diba nakita natin ka ng Ayan, so Ko yung medyas ko sana. dito kasi hindi mas maganda sa Pinas kasi sa atin may sari-sari store kahit saan. Dito kasi wala sa mga sari-sari store dito. Pero may mga ibang village na may nagbebenta pero mga lang like mga isa lang or ganun, mga may nagbubukas ng Pero hindi talaga katulad sa Pinas na talaga yung sari-sari store sa Pinas, keep distance lang. Bilisan niyo na. Oh my God! Ate Robby. Hi! Hi! Look So sarado yung unang tindahan. So dito kami lumabas kami sa may isa pang tindahan dito malapit sa kaya namin ng bus. Pangit ang panahon ngayon. Oh my God! Why it's raining, man? It's raining, man. It's raining, man. Hallelujah. It's raining, man. Ay, yung mga bundok. Village. May mga sasakyan dito nagkalat.
Yan, so dito sa pwesto na to, dito kami lagi nagsi-selfie. Dito kami lagi nagsi-selfie kapag pauwi kami dito. Bakit? Bukas naman ah. So, ayan yung tindahan na bibilhan natin. Ha? May mga sofa na tinatapon, oh. So, yung mga ganyan sofa, kinuha na yan sa Pinas, oh. So, dito kami sa tindahan. Ang dami ng neck dito. Ano y? Zero. Hindi naman ako. At saka Sprite ba yun? Sprite naman. Para ano? Sprite? Di ba Sprite yung ano niya? Sino si tita? Si Iyang sinabi. Sprite. Sprite at saka... Piso ka? Ala, hindi nakakainom si tita. Hindi daw yun. Ayaw niya? I don't have money. At so, yung ano na lang. Sprite? Sprite na lang. No piso? Ano, wala akong dala-dala doon. No piso. No piso talaga. Sa loob. Tayo yung mga ano dito guys. Ayan. Kompleto naman. Thank you, Pangyan. Ay, favorite ko tong noodles na to. Oh. Noodles na yan. Masarap ba? Oo. Yung blue yung binibili. Ha? Yung blue. Gusto ko yung may, or di kaya yung may cheese, or di kaya yung may ano. Feel lonely. Ay, nahulog! Ay, nahulog! Nakuha ko yun! Ang dulas kasi! Madulas na nga yung gamit ko! Nakuha mo yun? Yeah. Oh my God! Oh my God! Hi guys! Welcome to our vlog! So, nandito ngayon Tiger. tayo sa mga basa-basang street. So ayun guys. So nahulog ko yung soft drinks kasi ang tanga ng soft drinks. Basa na ulang ka medyas. Pero basa yung medyas nyo. Basa na nga yung akin. May extra ka medyas. Nandun nga sa stripe ba? Kuha ka? Hindi ko nga makuha. Ayan mo na. Forever young. I wanna be forever young. Na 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 na. Kaya pala sila yung buti. Kaya pala nagpa-sexy ka din nagsuot. Ayun na. Yung Sprite may gas-gas. So, samahan nyo kaming maglakbay sa mabasa-basang street. Ano kasi niya eh, parang kahiyang ano tawag doon yung slippery. Tinawalan niyo, bilhin yung Sprite na nahulog. Hindi ka mo na. Sa holiday at day off ka na nga lang nakakapag. So, oh my God. Oh my God, there's a car. So we need to go to gilid-gilid. So that we're not go bangga-bangga. May hawak ka ito. Tapos, bibili ka ito. Hoy, lugan! Tumawa tuloy si ate. Bibili. Oh, parang random na sa tindahan na sa store. Rain, go away. Come again another day. Little Robbie wants to play. So guys, today is April 4. I have April. Yeah, April yeah. 5th. 4? 5th? Ah, 5 ba? April 5th. Sorry naman!
It's Qingming Festival, that's why it's our holiday. So, Pero yung holiday namin, ang ganda naming lumabas, pero paglabas, dahil sa ulan, nawala. Nakangangali pala mag-vlog. Oh, ang sakit-sakit may. Ladies and gentlemen, Ladies and gentlemen, representing Sprite! right, not mumbling. Di, ano ba yung, ano ka ng mga lugar natin mo? Be like turkey. Yes. I'm hungry. Tapos meron ba isa, may isa pa. Ano ba yun? Yung, It's so hot naman! Chile! diba, wala kang maisip. Ang yun na IQ best! Hindi na IQ. Hindi na IQ talaga. Oh my God. Meron pa. Chile! Ano pa yung isa? Meron pang... Meron pa. Hindi sa'yo, hindi sa akin, kundi Kenya! Di ba? Hindi mo maiwan. Wala ka maiwan. paulit-ulit. Bakit? Umutot ka? Yung kanan, ikaw naman. Ganda. Ay, nalak pa yung pinto. Siguro, ay hindi. Nakabukas ng konti.